Hello everyone, my name is Jonas Dupo and welcome to my YouTube channel and para po ito sa ating mga overseas Filipino workers. I'm also an overseas Filipino worker currently working here in the Sultanate of Oman and I want to share amazing insight for you today. And ang ating pong series ay tinawag kong ang Pera ng OFW series wherein I will introduce 7 talks and this is the first one. And the title of our talk is Baby Emergency Fund. Are you excited to know many things related po sa pera ng overseas Filipino workers? So if you're ready, let's start. Anyway, ang pera ng OFW series, why I started this, bakit ito ang una kong topic is that I believe na pag nag-abroad tayo, isa sa pinaka related na bagay pinag-uusapan pag nag-abroad is about money. And this is one of the most crucial issues na pinagdadala ng isang overseas Filipino workers. Pag narinig ang salitang abroad, ang unang pumapasok sa isip nila ay pera most of the time. And possibly, ang pera pwede magbigay sa atin ng financial peace and possibly pwede rin tayong bigyan ng sakit ng ulo. But right now, I want to give you tips on how to handle your money. I want to share my failures, paano ako nag-mess up, lahat ng mga naging problema ko, and the steps that I use on how to overcome my problems related po sa pera. So, you will receive tips on how to experience financial peace. And sa mga taong okay ang mga finances, to my fellow overseas Filipino workers who are really having a huge amount of savings, talagang may mga investments, okay na okay kayo, this video is not for you. Ang video na ito ay para sa mga nag-messed up massively. Mga walang ipon, mga lubog sa utang, mga taong pagod na, sick and tired of being sick and tired. Kahit anong pilit natin na trabaho gawin na trabaho is that parang wala ka pa rin naiipon. Ilang months, ilang years ka na nagtatrabaho pero parang nakaka-frustrate na laging ganun na nangyayari. So this video is for you. Kung ikaw ay messed up sa pera mo, ang dami mong problema sa pera mo, ang dami mong utang, ang dami mong pinagdadaan related sa pera, this video is for you. Okay? Anyway, so what is my vision? Personally, what is my vision? Ang pinakamalaki pong vision ng program na ginagawa ko as an advocate of overseas Filipino worker is this, to end broke overseas Filipino worker. Alam niyo yung pakiramdam na uuwi ka ng Pilipinas, na meron kang ipon, may mga negosyo ka, may savings, may mga emergency fund na tinatawag, kumikita ang pera mo doon, may mga passive income ka. That is my vision. Nakakalungkot isipin na minsan, or most of the time, I hear news, mga nababalitaan ko na umuwing OFW na broke, walang ipon, ang daming problema pa rin sa pera, at paulit-ulit ang cycle na yon. That is my big vision. Gusto kong i-end na sana bawat isang OFW umuwing mayaman, umuwing may ipon, umuwing may mga negosyo. And I hope ikaw na yon. So that's my vision why I introduced this topic, ang pera ng OFW. Series number 1. Anyway, so personal experience po, I just want to share. If I personally, nagkaroon ako ng mga kalat-kalat na utang, nalubog ako sa credit card, and sometimes I bought a lot of gadgets. Minsan nagpapadala ko kahit hindi na kaya sa budget ko. Minsan gumagastos ako nang hindi naman na enough yung budget ko. Minsan pasikat ako kapag bakasyon. That's one big problem. Lilibre mo lahat, bibigyan mo ng pasalubong lahat. And of course, one thing that I think related sa pagka-mess up ko sa finances ko as an OFW is that wala akong financial plan. Basta na lang ako tumalon sa abroad at na-excite akong kumita ng pera. At hindi ko lang kung saan napunta ang mga pera ko, na-scam ako, at ang dami-dami pang mga naging problema. At ang worst doon, I believe, is may mga dumarating na emergencies. Meron darating emergencies whether we like it or not sa buhay natin. And I attributed yung pagkalubog ko sa utang, karamihan or main reason bakit ako nalubog sa utang is because of this. May mga dumarating na emergencies. Ayun, kailangan mong gumastos. Question, ano nga ba mga possible na emergencies na dumarating sa buhay natin? Number 1, sa Pilipinas, lalo na sa Norte, I'm from Cagayan, laging binabagyo. So minsan kailangan magpadala papaayos ng bahay. Minsan may mga nagkakasakit.
Minsan may mga, pag may sasakyan ka, pag nasirang sasakyan mo, you need to spend a fund. Kailangan mo na emergency. Pag wala ka na makain, of course, considered as emergency. Ito, sorry, typo, unplanned pregnancy or marriage, and nasunugan ng bahay, at marami pang emergency na it can be considered as a matter of life and death na kailangan mong gumastos. So, yun mga possible emergencies na dumarating sa buhay natin. Anyway, anong result? Nung maraming dumating na emergencies, kasi wala kang ipon, wala kang pagkuhanan, wala kang emergency fund, doon nagkalubog-lubog ng utang. Of course, pag sinawag na emergency matter of life and death, wala kang choice kundi kailangan mong gumastos. At ang pinakamabilis na gawin na option mo is either mangutang ka sa mga kasamahan mo, mag-loan ka sa bangko, o kaya gamitin mo ang credit card mo. So, that's the main result. Kung wala tayong emergency fund, ang kakalabasan nun is magkakaroon tayo most of the time ng maraming utang. Anyway, yeah. So, I told you that I have 7 talks for this. We have 7 videos para dito sa ating Ang Pera ng OFW series. Okay, question. What is the first step towards my financial freedom? Or what is the first step towards my financial renovation? Kasi nga, nagkaroon ng maraming problema. What we will do right now is aayusin natin isa-isa. Marami kang utang, kalat-kalat ang utang mo, wala kang ipon, ang dami mo mga bayarin, hindi enough ang sahod mo, sobrang laki ng problema mo sa pera. So the first question is, so anong gagawin ko? What's the first thing that I need to do? The first thing as suggested by Dave Ramsey, he is a financial guru. Marami po siyang natutunong maganda about sa pera, is to develop your baby emergency fund. So that's number 1. I will give you 7 steps. Sabi ko nga, the first is baby emergency fund. Tinawag siyang baby kasi maliit lang na emergency fund. Hindi siya yung full-blown na emergency fund. Baby lang, maliit lang talaga. Not a full-blown emergency fund. Okay, question. Bakit kailangan mo ng baby emergency fund? Okay. Bakit kailangan mo ng baby emergency fund? Kasi when you try to step towards financial renovation, may mga possibility kasi na magkakaroon pa ng emergencies along the way na kailangan mong gumastos. Kaya importante ang maliit lang na emergency fund para totally ma-save ka na dun sa ginagawa mo or sa option, sa steps na ginagawa mo towards your financial renovation. I will explain that later. So, question is, how much? So, ilan po ang aking emergency fund dapat na ipunin? Ideally, sa US-based, gusto nila ng around $1,000 US. So, that's around 50,000, I think. So, tayo mga OFW, ideally at least siguro 40,000 pesos, ganyan. Anyway, pag ang salary mo is between 20,000 to 40,000 pesos, ang baby emergency fund mo is around 10,000 to 20,000. So, mag-iipon ka lang ng 10,000. Pag ang salary range mo naman is 40,000 and above, ang magiging baby emergency fund mo is 40,000 to 50,000. So, depende sa'yo. Let's assume na, sabi mo, pagod na ako, ang dami kong utang, gusto ko nang simulan ang aking financial renovation. Yun ang term natin, parang aayusin natin ang ating mga kaperahan. So, unang-una is, dapat mag-set ka ng small amount lang. Why small amount? Para magkaroon ka ng mga small wins. Iba kasi sa pakiramdam na, may naiipon ka na kahit paunti-unti lang. So that's number 1 advantage. Magkakaroon ka ng confidence na nakakapag-ipon ka pala. Number 2 is, pag may mga dumating ulit na emergency sa buhay mo, instead na magpatong-patong yung mga utang mo, at least may pwede ka nang madukot. Na meron ka ng maliit na emergency fund. So, ito ang gumawa ako ng sample. This is very important as your guide towards your baby emergency fund. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. So, gagawa ka ng form like this. And then, you will write baby step number 1 here. And then, arrow lang pataas. From 0, example dito, nilagay ko from 0 to 50,000. So, from 0, mag-start tayo ng 5,000, meron tayong 10,000, 15, 20, until ma-reach mo ang 50,000. So, every now and then, kunwari nakapag-separate ka na ng baby emergency fund mo na 5,000, i-highlight mo lang itong 5,000. Until such time na maabot mo na yung 50,000. Anyway, ang timeline po dito is the soonest possible. So, pinakamabilis na oras na makapuo ka ng emergency fund mo. And importante, ilagay mo yung start date mo.
And of course, lagyan mo rin ng end date para ma-monitor mo yung progress mo. So this is what you call emergency fund monitoring sheet. Ayan, para mas ma-inspire ka and ma-motivate. So, what if marami na namang temptation out there? Ayan. Paano kung makapag-start sa financial renovation mo na magkaroon ng baby emergency fund? Dapat unang-una is you will say no to all debts na pwedeng dumating sa buhay mo. Dapat tumigil ka na ng kakautang. Number 2 is mag-no ka muna sa investments. I really suggest that it is not the right time for you to invest. Kung lubog ka sa utang, marami kang utang na kalat-kalat, at wala ka rin talagang emergency fund, this is not the right time for you to invest. Sabihan mo yung mga nag-o-offer sa'yo na wag muna because I just need to prepare some emergency fund, baby emergency fund. Then after that, pag na-build mo na yung baby step number 1 natin, yung step number 1 natin, you will move forward to step number 2. Darating ka sa time na pwede ka na mag-invest. And number 3 is no to any unnecessary expenses. Kailangan mong i-discipline ang sarili mo. You have to tell yourself that my priority is to save for my baby emergency fund. Ayun. After building your baby emergency fund, you are now ready for your financial freedom. Ulitin ko, sa lahat ng problema mo sa pera, lubog sa utang, kalat-kalat na utang, walang ipon, walang negosyo, wala ang gulo-gulo ng pera mo, the first thing that you need to do is you need to build your baby emergency fund. Tigil ka muna ng kakautang, tigil ka muna ng mga investment. You have to build at least 10,000 or 20,000 or 30,000 na baby emergency fund mo. Pag nabuo mo na to within maybe 1 month or 2 months, then we will move forward to our second step na mapapanood nyo sa susunod na video. Anyway, I just want to thank you for watching my video. Salamat po ng marami. If you have any questions or any suggested topics, just feel free to comment below. Share it to our fellow overseas Filipino workers and also subscribe in my YouTube channel. Thank you so much, and I really hope and pray na masimulan mo na ang pag-renovate, pag-ayos sa iyong mga finances so that you can reach your financial freedom. Take care!